some drink. Ay, masarap siya. Isa mo kita! Water resistance. Papasok ko sa school, nagmamadagan ko, plancha ka. Yung sobrang din ko mag-plancha. Hi guys, good morning. Daddy is changing his money. Or the money is changing. The money has changed. Bago siya bigla. Paano ang sinasabi? But today is our second day of our extended version of ourselves. Malamig yan, no? Hindi maaraw. She-won hell. Kailangan kalagay ka pa ng subtitles sa ginagawa mo. Today we're gonna visit the COEX RTU. And then after nun, we're going to Lotte World. Oh my gosh, mag-rides kami. Ayan yung mga bike guys na you can use or rent. And then you can pay daw through credit card. Ang feeling na mag-train sa pagbansa. Actually, kahit sa Philippines, di ba tayo nakapag-train? Oo, pero medyo maigay, no? Hindi yung maririnig. Guys, fun fact. Hindi ako man mag-coin. Elementary ko siya for that. Paano ba ulit? Sabi niya off. 12:13. Oh, sayang. Dapat 12:12 to. Ano ba? Ayoko ka tuloy mag-vlog. We're here sa COEX RTU. I-retouch ako ng PN Beauty guys na nyo. Hindi may paubos, pero ang laki na ng bawas. I think this is my 5th bottle na. Ako muna. Di ba napaka-hygienic namin? If you guys wanna buy, available to dito sa Korea. Hi, Korea! Available to Shopee guys. This one is in the shade Knit Knit. Okay, so we're here na po sa National Bookstore. Ay, ano ba ito? Kulat ako kasi library pala talaga siya. Oo, akala ko Like, may parang mga nag-aaral design lang. talaga. So, parang siyang national library. Parang gano'n. Ang daming tao. Ang daming tao. Ang daming nag-aaral. Alam mo po yung mga libro sa taas. Guys, subscribe kayo sa channel niya. Lagay ko yung link sa baba. Tapos, click nyo. Pag kinlik nyo, meron akong commission doon. 밥 있어요? 밥. 네. 하나 주세요. 네. Here naman. Di talaga ako mag-chopstick, guys. Konti na lang kakamay ko lang. We also have beer. 잘 먹겠습니다. Got some drinks. Oh, next. Okay. 감사합니다. Parang Coke. Then, put this. Then, ice Americano po, Nico. Ay, Starbucks. Ay, masarap siya. Masarap siya kasi ako guys, ayoko ng Americano. Gusto ko ng Pilipino. Ay, Pilipino. Cheers! This naman. Ano mo kung saan tayo nakakardit sa vlog na to? Here. Nakakatawa ba yan? Nagulat din ako dyan. Go Hindi din. mo kaya puwas. Go sis. Pasok ka dun. Natakot ako eh. Natakot ako. Go. Mukha niyo tumigit sa mukha ko. Isa mo kita! Kaya ako natakot. Basta kayo mag-picture. Bibitaw ko. Di ba totoo?
It's not real. Huwag tayo tumawa. Kung nalapit ka na, te. Ang lamig ng ice cream. Baliw. Bakit tayo mapasok dito? Uy, Ayaw kanina, di ba? Napaupo bigla. Hirapan ako po kayo. wala kaming points! Inuubos na yung points ko. Hindi ko na talaga ako points. It's 8:32 p.m. and we're here in Hongdae para sa aming dinner. Yeah, we're having Samyup Salamat. Samyup Salamat. Alright, so bago tayo mag-proceed sa next day ng vlog na to, we'll just share with you guys kung paano namin pinlan ang Korea mga trip sunod na araw. Yeah, kasi diba, if you guys don't know, 1 week kami may schedule na because of our work. Then, itong mga extended version of ourselves. Extended days namin here sa Korea. Kami na nag-plan. Siyempre, hindi namin sasayangin yung days since limited lang. Siniksik namin hanggang sa pag-CR kasama sa itinerary. Ew! Pag-CR lang, ew, agad. Hindi pinagugustuhan na kami. Anyway, so we planned our Korea trip using, of course, Notion. Before, ginagamit lang namin siya for school, for Work. YouTube. All-in-one nga siya. You can use it for traveling as well. Like what we did. Dito kami gumawa ng itinerary. but if you guys are not yet familiar, as you can see, super simple lang ng kanyang layout. So, hindi na kayo mahihirapan. First, nandito yung mga dates namin. Pero pwede nyo yan i-customize. Just in case na mag-travel kayo, palitan nyo lang yung name, Yeah, pwede like nyo yung dates. cover. So, you use Notion talaga to plan and for you to be able to check yung mga exact details about something. So, for example, gusto namin mag-visit ng mga Korean drama filming locations. So, syempre, ang hirap niya i-remember Address isa-isa. na naman. Siyempre, hindi ka memorize sa address nila. Maganda yung may ganito, may small details talaga. Kasi small details really matter. Ang maganda pa sa Notion, guys, you can access it through your phone. So, kunyari, once nandun ka sa mismong Korea, you don't need to bring your laptop na with you, diba? Then, we also listed some of the restaurants that we were planning to visit. So, what's in my bag? Ito na, pakita ko na sa yung Notion ko. Ganun. Sa dami ng dadalhin mo when you're traveling, it's easy na makalimutan mo talaga kahit Yeah, isa. Here kasi sa Notion, super dali lang maglagay ng commands. Yeah. You can just click the slash button. You can click the toggle list. So, for example, makeup. Makeup. Just click this and then, I need my makeup remover. blush. Then, para Makeup remover nga blush. Yeah, para hindi makalat tignan ko. clothing, Toiletries. Yes. Diba, ang hirap nyo maalala talaga. So, that's why it's very important na meron kang isang space na you can just see everything. Sa another country, ang hirap naman may makalimutan kang bagay. So, kailangan prepared ka talaga kapag magka-travel ka, diba? So, plan before you fly. So, use Notion before you fly, okay? Yeah. If hindi pa kayo nakapag-sign up, we'll be putting the link down below para makapag-sign up na kayo. But For free. yeah, for free lang to, iOS and Android. Yeah, let's move forward sa ating vlog. Oh, it's raining so. Raining in Myeongdong. Morning, guys. This is our second to the last day vlog. And it's raining. It's raining. Alam niyo ba, isang araw, sabi na isang matanda, storyteller pala. Diba isang araw kasi, sabi namin, ano ba yan? Hindi namin nagagamit yung payong namin. Tapos biglang kahapon, biglang umulan talaga sis. Tapos wala kami nalang payo. Tapos wala kami dalang payong time na sabi namin, ay maaraw naman. So today we're gonna go sa Seoul Station kasi kwento mo. Nung last day namin sa Paris, wala ko yung pocket wifi namin sa van. Akala namin wala ng pag-asa kasi tinanong namin yung hotel, Yung bar,
Sila mag-explain doon sa counter. Actually, hindi problema yung 10,000 na babayaran. Yung pag-explain lang yung hirap. Hi guys! So, dito na kami sa Tanbang Mart. If napanood nyo Itaewon, ito yung pinakaunang restaurant. Park Seroy. Sobrang lakas ng ulan as in. Nakakulot ka ako kanina. Di ba ba't naging straight to bigla? Yan sila, nag-take siya ng photos niya doon. Kasi fan siya niyan, di ba? Pang IG reel niya. Ang dami talagang Vespa dito. Ba't parang basa kayo guys? Okay na ba kayo dyan? Or kulang pa? Kulang pa ba? Diba dong Kim Sa Chang? 설명? 안 거봐요, 조그만 거. Kahit this one konti lang. 서울 사이즈. 네. 이거 하나 주세요. 하나 해드릴게요. Parang sinigang na nilagyan ng kimchi. Okay. Thanks. God bless you. Say hi to my vlog. 감사합니다. 안녕히 계세요. meron silang basement scrub, pero latte na. Dapat may mic ka pa. Ito may mga live bet. Ito may train. Okay, passengers. Take off na po. Yeah, trash, basura, disposals. Thank you. Late to safety demo. Mas nauna pa yung sir yung pagkain. Sorry po. Bakit? Gutom na bakit? Okay. For passenger seat. Bakit? Kaya di ako pwede mag-attend. Pag nakita kita sa flight, matatawa ako sa flight. Gagawin ko yun. Passenger seat belt. And then, long service. Yes, first seat kayo. Zip line. Wait lang. Sir, well, please remain seated for your safety. Thank you. Di ba ba start? Tingin luggage. Sir. Please, yeah, let's wait for the rip. You will be having a short mini game. You will be receiving Cebu Pacific merch pouch from Cebu Pacific. From Cebu. Okay, for the first question. Look, what is your destination? Where are you going? Please fasten vlog. Naging crispy. Seatbelt! Seatbelt, okay, seatbelt. Kasi ako, gusto ko nito. I have the white one already, but this one's in different colorway. Try on. We're gonna do the self-studio something. Ito ako po yung jacket ko. Ayun na tayo kasha. Since lapit kayo. Ano ko? Next. Ako dito. Sakit na tuhod. Paano pa? Hindi ako nakatingin sa 4 more. Ang sabi? Ganito din. Walang baliktad. Burger. Ganun. Diamond yan! Ay, pili ka lang option mo. Hindi mo natin piliin to. Pwede nga, maganda nga, oh. Yan. Yan, cancel mo na. We're still here in Hongdae, but ito dito kami sa may chicken. It's currently 20:04. That's 8:04 p.m. And for our dinner tonight, this is our last dinner for this trip. 잘 먹겠습니다.